Toy Bato! Yo, Wardzo! Mayong gabi pag-usap mga angkol ug mga auntie. At syempre sa ating mga pamangkin, no, mayong gabi. Tugutin na sa kunin nyo ng mga sa katahuran ini mga orasaha. Hello po sa inyo at welcome once again sa ating programang Tutoy na Love. Ayan, gabi-gabi po yan, no? Lunes hanggang Biyernes. At basic na po yan. Ganitong oras, nakatutoy. Ayan, kumusta naman po, no? Ang inyong weekend? Marami bang nagawa? Nakapagpahinga ba? Nakapag-banding ba sa mga mahal sa buhay? Nakakagawa ba ng mga gawaing bahay tulad ng paglalaba, paglilinis ng bahay? Or ano bang pwede mong gawin pag weekend? Pero siguro, nung weekend dahil nga Mother's Day, ayan, kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, pagsaludo sa ating mga mahal nating mga ina mo. Yo, Wardzo! Ayan, Happy Mother's Day belated po mga kabisyo. At mga kabisyo, no? May tanong lang po ako ngayon, no? Ang tanong ni Uncle Totoy, ano nga ba ang nagpapasaya sa'yo? O yan, shout out muna, no, sa lahat ng mga nakatutoy sa atin, nanonood sa atin sa Facebook Live ng Love Radio Manila. O kaya naman, naka-TikTok ba tayo ngayon na Boy Pindot? Ayan, sa mga OFW ngayon, no? Ano nga ba ang nakapagpasaya sa'yo? Ayan, nasa TikTok Live tayo sa Love Radio Manila. Basic po yan, no? Pag sinasabi mo ang OFW, ang nakapagpapasaya sa'yo ay etong makapagpadala ng kwarta. At syempre, hindi lang nagpapadala ng kwarta. Basic po yan. Yung mga taong nabigyan ng pera, abay, nagpapasalamat siguro. Yung bang merong being grateful siguro, no? Hindi yung pinadalhan ka ng pera tapos wala man lang thank you. Lami kayo. Lucion! Yan ang imong kigol. Alam mo mga kabisyo, no? Talagang basic na po yan dito sa atin. Yeah, awards. Ikaw ngayon, no? Depende po yan kung ano ka. Sabi ko nga, ang basic na po tayo dito sa ating mundong ito ay tayo maging masaya, no? At siyempre, mag-iba-iba din ang pananaw ng bawat tao, no? Kung ikaw ngayon, halimbawa, yung nga sabi ko kanila, OFW, kung ikaw ay isang magulang, ang paaralin mo ang iyong anak sa isang pribadong eskwelahan, pribadong university, yan ang nakapagpapasaya sa iyo, di ba? Oo, siyempre priority natin. Kung ikaw naman bilang anak, no? Ano ba yung nagpapasaya sa iyo pag nakikita mo yung mga magulang mo na masaya sa ginagawa mo sa school? 'Di ba? Hindi lang yung mamayabas ka. Hindi ka attend, pupunta ka doon sa mga mall. Yan, hindi yan nagpapasaya sa mga magulang, no? Basic po, nakikita po natin ang ating mga magulang, especially sa nanay o kaya si tatay na naningkamot, no? Nagiging masipag sa mga sa opisina para lang makapag-aral ka mga kabisyo. Yung mga pamangkin dyan, yung mga bata-bata, di ba? So yun, in return, gusto mong magiging masaya din ang magulang mo, mag-aral ka ng mabuti. Ayan, yan ang sinasabi, no? Eto nga, no, para sa ilan po, ang layunin po ng iba ay upang mabigay ng contribution sa lipunan at gumawa ng positibong pagbabago. Marami po sa atin ngayon, no? Para makatulong po. Natutuwa na po sila dyan mga kabisyo. Diba? Yung iba naman ay upang makamit ang personal na tagumpay at kaligayahan. Halimbawa, ikaw ngayon, ayan, nakitaan ka ngayon ng potensyal ng iyong boss. Pinromote ka.
Ayun, siyempre, natutuwa ka na ngayon. Oo, na nagiging happy ka na. May iba din mga kabisyo naniniwala rin sa mga layunin na may kinalaman sa spiritual o kaya pananampalataya, no? Halimbawa, nakapunta sila ng church. Halimbawa, kahapon, ang ganda ng feelings, no? Ang ganda ng pakiramdam, no? Yun ang nakapagpasaya sa kanila, no? Ang makapunta sa church at siyempre makapagdasal at makinig sa salita ng Diyos. So depende po yan mga kabisyo. Kung ikaw ngayon kabisyo, nasa biyahe ka ngayon, nagmamaneho ka siguro, lagi mong iniisip na sana yung pasahero ko ngayon. Yan, lakasan mo ng radyo Uncle driver. Eto yun. Sana na yung pasahero ko ngayon magbigay ng tip ng 500. Yeah, Ward. So, hoy, maawa ka naman, pasahero. Narinig mo na ako. Di ba? O kaya naman, isang kainan ngayon. Nandyan kayo sa kainan. Sabi mo, sana marami pong kumakain ngayong oras na to. Sa mga call center agent siguro. Kaya naman sa mga kakalabas lang sa mall. Ayun, maraming ang kumakain ngayon sa karinderya mo. Yeah, awards. Yan na ang sinasabi ko mga kabisyo. Depende po kung ano bang klaseng happiness na meron ka ngayon. Sabihin natin, wala kang pera. Kulang ka sa pera. Pero, wala namang nagkakasakit naman sa pamilya mo, di ba? Alam mo mga kabisyo, may iba't ibang mga bagay-bagay tayo na siguro hindi natin iniisip. Halimbawa, nasa bahay ka, sabi mo, kulang na mga gamit, wala akong ganitong bagay. Pero isipin mo lang mga kabisyo kung anong meron ka sa bahay, matutuwa ka na mga kabisyo. Di ba, Col? Di ba, Ante? Sa mga nanay dyan, simple lang yung happiness ng isang nanay, no? Ang makikita ng kanyang mga anak, yung makita yung mga anak niya na malipayo, na happy din, no? Kagaya niya mga kabisyo. Well, anyways, meron po tayong pinost sa ating fan page, sa Totoy Bato Official, no? Totoy Bato Official. Mag-comment ka lang doon, no? Mga bagay that makes you happy. Yeah, awards, Ano bang mga bagay that makes you happy mga kabisyo? Maganda siguro yan, no? Isipin mo ngayon. Wag lang pera, alam ko na yan. Basic na po. Kailangan pa ma-memorize yan? Sino bang hindi nangangailangan ng pera? Lalong-lalo na ngayon ay pizza 13 pa. Piligrosong date ngayon, pizza. Pambihira. Ako po inyong Uncle Totoy para sa programang Totoy na Love. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Maying gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!